Ang gabing iyon ay sinubukan ni Macoy na mag-charge ng kanyang cellphone. Muli niya itong chinek, ngunit wala na ang kanyang cellphone. Pilit niya pa rin itong nire-revive kung kaya pa mabuhay ang kanyang cellphone. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi na ito nabuksan. Sino ang may kagagawan? What's up guys? This is Macoy and welcome back to my channel. So kung ito ay bago lamang dito sa aking mga What's up guys? This is Macoy and welcome back to my channel. Kung ito ay bago lamang sa aking mga videos, mag-subscribe na and click the tiny bell para lagi kayong updated sa aking mga video. So ngayon, papakita ko sa inyo yung old mobile ko na yan, Oppo. The problem is hindi na siya nag-o-open. Ayaw na naman open. Sayang kasi 1 year use ko lang siya na 1 year use ko lang siya. Kaya ngayon tuturuan ko kayo kung paano natin ayusin tong nasirang Oppo ko. Kaya please stay tuned on my channel and please sit back and relax. So ayun guys, yun na lang, pinakita ko na yung aking old mobile. Ayan. Ayan. The cost is chinarge ko lang siya, then after na pag-charge ko, actually hindi siya low bat. May parang 40% na chinarge ko siya. Then one time na chinek ko yung mobile ko kung anong yung time, parang ayaw na ma-open. Ayan. Then nag-research ako sa mga YouTube kung paano natin mabubuksan yung black screen, yung black screen. Yun, nag-try ako, sabi nila, press the power and sabay sa volume up. Kaya ayaw mag-open. Yun. Kaya ngayon, tuturo ko sa inyo paano natin siya aayos ang problemang ito. Well, bago lahat, sabihin ko sa inyo kung paano natin maayos ang problema natin nasirang mobile. Simple lang yung gawin nyo para mawala agad yung problema. Actually nangihinayang ako dito kasi andito yung mga files, andito yung dito ako nag-i-edit ng mga pang vlogs ko. Dito na rin ako nag-vlogs kasi maganda yung lens camera niya and yung yung pagka-capture niya maganda. Oppo 11 Pro. Yan, 1 year use. Tignan nyo, nag-shutdown agad. So paano ko ma-resolve yung problem ito?
Wait lang kayo guys. Ito. Bumili kayo ng bagong cellphone. Ba't yung bagong problemahin? Kung meron pang iPhone bili. So, mag-unboxing tayo. Teka lang. Ayan. Bumili ako ng Vivo S1 Pro. Father's Day gift ng misis ko sa akin kasi nga sabay na nasira. Tamang-tama lang. Nakikinig yung misis ko. Ano, okay na ba? Okay. Ayan. Yung ano niya is 8 GB RAM and 128 gigabyte yung ROM. Ayan. Tignan nyo ba guys? And the camera is 48 megapixel. And third sa front is 32 megapixel. Ayan, fingerprint scanning, dual engine, fast charging, model Vivo 1920. Ito yung ano. So, open na natin. 1, 2, 3. Ay, meron pa palang kanya. Ito yung kanyang case. Charger niya, yung wire ng charger. And pin. And ayan, yung case niya na ano tawag dito. Basta. And this is my new mobile phone. Kasi wala na yung aking old mobile. Rest in peace sa'yo, mobile. Paalam sa'yo. Vivo. Pack. And then the next is the headset. Ayan, the charger. So open na natin siya. Nilaunch siya last November 2019. Let's open it. Oy. Alright. Yun lang naman, simple lang. Kung masira cellphone nyo, ayos, mas mahal magpaayos. Kasi I tried na ipaayos namin. Ang malang hingin, nasa 3,000 pa. Kailangan para maayos siya. Ayan guys. Wait lang, shout out sa misis ko. Thank you sa pag-gift. Yes. So ngayon, need ko i-download yung mga kailangan ko dito. Hello, mahal. Thank you. Ay, tatawa si baby. Wala na daw akong pang-vlog, kaya binilan niya ako. Nakikita niyo ba guys? Try natin sa camera. Sa front. Ay, kita nga.
and sa back. Yes. Okay, so look. RAM is, yung RAM is 8GB yung RAM and 128GB yung storage niya. Ayan. Meron pang available na 114 SD card. Ayan. Then oops, kailangan ko pa i-insert yung SIM card ko. Ito naman, pagka gusto yung mag-change ng mga icons nyo, ayan, o mga effects na next, fingerprint animation. Pipili ka lang kung anong gusto mong fingerprint. Ayan. Ito, madami siya mga style. Marami siyang style para kung anong marami siyang pagpipili kung anong gusto mo. Ito, meron pa pala sa baba. Ayan. Dito sa facial animation. Ayan. Charge animation. Pag mag-charge, ito yung mga lumalabas. Bago mag-charge kayo, ayan. Mga animation, mga effect. Ayun lang. Wala na ibang mga ano dito. Ayan. May mga bago lang siya na mga effects sa screen. Makikita nyo sa screen nyo. Mga ganito. Ayan. So, kailangan ko pa mag-download ng mga kailangan dito. So, ayun. Yun nga pala, this is a Vivo S1 Pro. Vivo S1 Pro. Amount, search nyo na lang kung magkano yung amount. So, Oppo 11 Pro, babay na. You may rest in peace, Oppo. And welcome back, Vivo. Welcome back, Vivo. Yeah. So, ayun guys, na-share ko na yung mga dito about sa aking mobile. Yan. Reviewing my mobile. So, maraming salamat sa iyong panonood. And ayun. Ayun. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Hit the bell button and like and share. Thank you so much. And by the way, I want to shout out muna sa aking grupo ng Solido and Pamilyang Paangat. Ayan, Pamilyang Paangat. Ito, gusto nyong sumali sa aming grupo para sa mga small YouTuber at mga nagsisimula pa lamang. Just PM me or comment down below sa akin sa video ito. Yun, maraming salamat sa inyo. And wala muna tayo yung kulitan dahil ayusin pa natin yung cellphone natin. Ayan. Kaya relax na kayo and thank you so much. Bye bye.